Hey guys, welcome to my channel. So, ngayon Saturday, September 2, 2023, mag-unbox ulit tayo, no? Uh, dagdag sa akin collection. So, etong baril na to, ako ko to siguro one week na, pero nilay away ko to bago kami magbakasyon pa. So, last month ko pa 'tong nilay away. Okay, so without further ado, bakit ko na sabi 'yon? Kasi nung naita ko yung presyo niya, nilay away ko na siya because ah, magsisi pa ako pag tumaas or ma out of stock or mga ganun. So, hindi naman ako nagmamadali na makuha siya. Uh, ito nyo, TSAS USA. Okay? So, ito yung TSAS PX9 Gen 3. Alala nyo ba? Meron tayong TSAS PX9 Gen 1. So, wala akong Gen 2. Eh, research ko, ano yung Gen 2? Gen 2. Gen 2. Hindi, yung Gen 2. Parang hawig lang pala siya ng, P, ng Gen 1. May mga difference lang sa grip tsaka sa, sa site. So, Ito syempre, tisasusa.com. Pero, made in Turkey to. Tisas. Turkey. Right off the bat, ang ganda ng case niya. Okay? Actually, mas maganda yung case niya dito sa PX Uh, PX9 Gen 1 no mas mo mas ma rigid mas rigid siya so pwede mo talagang i-reuse usually pagka uh, may mga case na dumadating sa akin or mga hindi ko na ginagamit tin tinatapon ko lang on no, sa storage pero ito pwede to i-reuse kasi maganda pati yung locking mechanism niya actually parang pwede tong gamitin sa ano sa travel pag lumipad sa sa aeroplano, lalagyan lang ng lock left and right. No, kasi kailangan TSA approve, ah, mga, mga Anyway, buksan na natin. Sabi nga unboxing eh. Tagal tagal ko. Yan, yan, ako mo. Kuha mo bata. Okay. Brief background ang talagang gustong gusto kong bilhin yung XDM Elite OSP na tan kaso mahal, mahal. And hindi bumababa yung presyo, no? Nasa hindi ko pwedeng magsabi ng presyo dito eh. Nasa 600 credits siya, 600 credits, no? Eh nakita ko to, sabi ko okay, kahwig siya ng ano, ah, Springfield Elite o OSP. Kalahati lang, well, kalahati. Yeah, kalahati lang ang presyo, no? Kasi nakuha ko to ng 320 credits. 320 credits. Sabi ko, sige, na. Hindi na ako bibili ng Springfield. Eto na lang. Kasi halos kaparehas na yung features eh. Actually, baka nga mas lamang pa to eh. Ha? mas lamang pa. So, ang daming goodies na kasama niya. Ano, trigger lock. Ano don't ako gumagamit kayo niyan. Never ako gumamit ng trigger lock. Bakit? Kasi, kaya ka nga may barrel for self-defense eh. Kung ilalock mo, eh di binigyan mo ng partida yung kalaban Anyway So, kung may bata kayo Be responsible in gun handling And gun storage Yun lang masasabi ko Kung paano yon Well, use your imagination So, uh, lahat na makita nyo ngayon Na safety check na prior to filming Pero syempre, yun pa rin tayo Okay? So, kita nyo, no? Uh, hindi, ano muna tayo Yung mga accessories Brush Panlinis eto dito nag-attach ng ano eh, ng cloth pan pantuyo sa loob ng barrel. Okay, ito, plate. Mounting plate kasi pwedeng lagyan 'to ng red dot. Tapos meron siya ex, ano, extra na ano, fiber optic uh, rods para sa front sight if ever na mawala yan. So usually, no, minsan lumuluwag yan. Dapat siguraduhin yung flat yung magkabilang duro para hindi siya dumulas. Okay, so fiber optic front, front sight. And syempre, uh, chamber flag. Chamber flag, pag nag-shooting ka, ilagay nyo dyan para oh, alam nila na, oy, empty ano ka, unloaded ka. Tapos, oh, ito, importante ito. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong barela. Pakita ko sa inyo. Meron siya kasamang back straps. Uh, back straps. Small, medium, large. Small, medium, large. Tapos, may kasama pa siyang tool. So, gamit mo to pang tanggal ng back strap na, na pin. Tsaka pang higpit, pang lagay ng ano din. Tool siya pang lagay sa magwell. May kasama siyang wag, magwell. Okay? So, nung dumating to, hindi nakakabit yung magwell. Hindi nakakabit yung magwell na yan. Kinabit ko. Madali lang. Tunil lang yan. So, nakahiwala yan. Kalagay yan dito or somewhere. So, hindi ko na install kasi bawal left. As per YouTube's policy, ayaw, ayaw ni na YouTube nakakita na ano, mga nag install install Okay? Ayaw. Okay. So, eto, sabi ko nga, no, yung back strap niya, small, medium, large. Ito yung small. Alagay S e. Eh. Ito M, medium. Ito nilagay ko large kasi malaki yung kamay ko eh. Pag nag-gloves ako, extra large. XL lang yung gloves ko. So, nilagay ko dyan. Sabi ko, ngayon lang nakita ito, may side straps siya. side strap, back strap, side strap. Napapalitan to. Napapalitan to sides. Oh, okay, sabi ko, first time nakita. Ah. Kailangan ba yan? Okay. So, papalitan mo siya. Ganon din. Pair. Small, medium, large. Ito yung small. Ito yung large yata. Ito yung large yan. L. Bakit? So, ang nilagay ko dito, medium. Tinesting ko kasi na ang combination ko. Tanggalin na nga natin to. Yun lang. Ayaw ko dito. Ang combination ko, ano? Large ako dito. Large dito. Masyado malaki para sa akin. Sabi ko, ha? hindi na ako komportable. So, maganda combination. Para sa akin, ha? Large, tas medium dito. Kung eto, gagawin ko medium, tas medium, okay lang din. Kasi, lahat makakagamit. Ibig sabihin, kahit yung mga ibang tao dito sa bahay, magagamit yung baril na to, no? Pero eto talaga naka-custom para sa akin. And, gustong gusto ko talaga. Large back strap, side strap, medium. Tapos, may medyo slight finger groove na isa. Okay. Mamaya na. ano natin yung mga ating mga gamit. So, yun. Sabi ko, first time mo makita ng side straps. Small, medium, large. Tapos, ano pa? Um, extra magazine. So, it, it, it came with an 18 rounder. 18 round. Ah. 18 round. 18, oh, bawal pala magpakita kay YouTube na naman. Pati, pati pag-insert na magazine, ano ba? Napaka-retarded ni YouTube eh. Ito, 20 rounds na merong ano, loader. Mumurahin loader. Pero this thing, this thing works, no? Yung mga then, Gumagana naman siya, eh. Madali lang siya mag-load. Okay? So, ito, 20, tas 18. Ah, hindi ko na matandaan yung uh, Springfield, eh. Ganun din yata, 18 and 20. Correct me if I'm wrong. Pero, high cap talaga ang ano Springfield. OSP. Yeah, sabi ko, oh, yun ang gusto ko. Ang grabe yung capacity niya. Tapos, yun na, features. So, sabi ko, ito yung 18, di ba? May kasama lang siya na ano, extended base pad. Magiging 20 na siya. Imagine nyo, 20 rounds. Samantalang yung 1911 na single stack, 7-7 lang. Iba, 10 rounds, 10 rounds lang. Ito, 20. Kung katumbas na ito ng dalawang magazine. Anyway. So, off cam. Ito siya. Ako rin nag-install nito. Na Madali lang. I-insert nyo lang to. So, na ano naman. Eh, it's nice that yung company na gumawa nitong barrel na to, nag-include na rin ng base pad. Kasi usually, pag bibili kang barrel, maghahanap ka ako sa mga ng base pad. Ganyan, ganyan. Eh, specific sa barrel ng base pad. Eh. So, buti sinama nila. Kahit plastic lang. It helps. Okay? And, mas pogi siya. Dagdag siya sa ano. Ayan, you know, Mas pumogi siya pag naka, ano plus mas madali ka mag tactical reload anyway so yun na ba ah, ito pa isa pa may kasama siyang may ano um holster no mukha naman siya matibay kaso ang problema ko lang dito na akong gamitin kasi yun ano niya eh, the way you the way you disengage or remove it from this magazine no ah hindi magazine holster sorry no Well, ang hirap eh. Kailangan straight pull. Straight pull. Pero pag insert, nandali oh, lang. Naglalock siya dito. Sa trigger area. Pero pag huhugutin mo, mahirap. Kaya eh, sabi ko, ah, Ano pa, sabi ko, dapat yung mga ganitong kumpanya, hindi na nag include ng mga holster-holster eh. Diba? Bibili na lang ako ng ano, custom holster. Kasi, mag include sila, tapos hindi mo naman magagamit. taka nga, off cam. Magagamit ma ano lang dagdag lang yan sa ano sa presyo ng item anyway depende siguro kung luluwagan ko anyway I don't know kung gagamitin kayo so dito na tayo sa barel ha dito na tayo sa barel uh, dito na tayo sa barel saan so, na yan natin yun hindi ko to para sa inyo bagong bago. um yan, kita nyo. Yung research nyo Springfield uh, XDM Elite OSP. Parang mga ganun. High, ano, uh, 20 rounder yung ano niya, magazine niya. Tapos, yung barrel niya extended. Ah, sorry, nakalimutan ko ilang anong length nito. 4.5 inch ba yung barrel nito? Mukhang 4.5 inch. Tapos, ano, threaded for suppressor or muzzle brake. 1 half by 28 9 mil okay tapos yung front nya fiber optic front sight rear sight blacked out no kaya may mga serration nya na ganyan para mabawasan yung glare tapos no baka makalimutan ko cocking indicator similar to Springfields no cocking indicator sabi sabi nakakakyan so kanina sinete check na natin no Um, yung trigger kita nyo, flat face trigger na may blade safety. Ano yan, yung red. Kailangan ma-depress mo na yung red para pumutok yan. Kasi pag hindi mo dinepress yung red, hindi yan makakalabit. Kahit sumabit pa yan. So, dapat, ayan, sa ma-depress mo yung red. Tapos, napaka-short. Napaka-short ng... reset ha. Yun lang. Ay, hindi pa pala yun. Sorry. Asan ang reset mo? Aha, uh -huh, okay. So, ulit. Uh -huh. Ulit, sorry. Nakasimagasin. Ay, nako. Sorry, take two. Iyon ang reset. Short pa rin, tapos flat face trigger. Ito yung take up niya. So uh, safety, blade safety, take up. Oh, ayun na ay, yung wall halos hindi mo maramdaman yung wall ang bilis so very light trigger out of the box hindi mo ma-stage <laughs> <laughs> hindi ko ma-stage ah. sorry hindi ko ma-stage eh. kasi ano yung sabihin hindi ko ma-predict kung ano na ah, uh, teka lang siguro dahil ano bago pa tsaka hindi ko kabisado plus napaka short kasi eh Then, uh, pag na disengage ko yung blade niya ito yung ano ito yung travel ng pre yung pre travel niya ya, halos wala eh yan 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 lang tapos wall na oh grabe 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 ang ang ano ay click ang sarap masarap siguro to gamitin anyway um yung takedown niya similar pa rin sa ano Springfield XD Siyempre, hindi natin pwede ipakita dahil si YouTube nga napaka-retarded. Igaganyan mo lang pagka ano, release nito, marirelease na. Marirelease na yung, uh, yung slide. Okay, pero sabi ko nga hindi natin pwede ipakita eh. So, kung nanonood si YouTube, this is just a show and tell. Nothing for is for sale in this video. Okay. Tapos siyempre ito, napansin niyo, no? Ano siya? O, may optics na cut siya. So, naka-design talaga 'to na ano, lagyan ng optics or red dot. Sabi ko sa inyo, hindi ako sanay ng nag optics lang na sa carry gun. Pero pag ganito, yung siguro pwede ito maging competition gun. Competition ready. Tactical, oh. no Pwede kong lagyan ito ng, ano, ng optics. Kailangan ko lang mag-ipon dahil napakamahal ang Holosan. Anyway, uh, doon sa nagtatanong, magazine wise, parang ano to eh, SIG P320. Parang ah, kasi hindi ko confirm pero SIG P320 magazine to. So, yung 20 round ng SIG P320 mukhang kakasya dito. Ah, oh, hindi pwede pakita. 18 rounds pwede yung 15 rounds bakit? kasi yung Tisas PX9 Gen 1 natin yung Gen 1 natin ha? yung Gen 1 natin eto 15 rounds lang to pero alam ko na na SIG P320 magazine to nilagay kaya no naging 15 rounds kasi nilagyan nila ng dimple Ha, ah, dimple na yan para malimit. Ewan ko kung bakit. Eh, sa Amerika lang naman may ano, eh, retarded na regulation na gano'n. Sa Pilipinas naman, wala. So, eto, 15 rounds. Ay, hindi pala ito kasi meron ako nga ano, na magwell. Pero tinesting ko na to kanina. Wala, pag walang magwell, gagana tong ano, 15 rounds ng Gen 1. Pero eto yung TX, ah, uh, PX9 Gen 1. Okay nyo Pasok yung ano, yung 20 rounder. Pasok. Mas pogi pa nga eh. So, sabi ko, okay oh, kailangan ko bumili magazines ng Sig P320 ah. Lalo na yung 18 tsaka 20 rounds. Gagana dito sa ano, sa Gen 1. sa so, kababayan natin nagtatanong na no, uh, saan nakabili ano, na out of stock na yung bilang ko nito pero ngayon may available yan eh. PNP property. Baby. Anyway, so yeah, mas pogi siya pagka merong ano extended base pad. So, confirm, gagana yung ano, yung Sig P320 magazines dito sa TX uh, PX9 Gen 3 tsaka sa Gen 1. Gen 2 hindi ko alam kasi wala man akong Gen 2. Gen 2, Gen 2. So, eto na no? Bagong bago, mainit din. Actually, ito bago pa rin 'to, hindi ko pa rin 'to napuputok. Hindi ko, ito yung 15 rounds, ito yung 18 rounds. Hmm. 18 naka-18 siya, oh. Pwede. Ayan, no? Magana eh. Okay. So, yun nga. Parehas sila. Meron silang, ano, striker indicator. Pero kita nyo naman yung trigger nito sa dito. Diba? Mas upgraded. Anyway, yan. Yan. nga tactical version to eh. Meron pa akong sa nakita nito yung may mga cuts-cuts dito. Lightning cut. Para gumaan yung slide. Pero, okay na to eh. Kasi, for what I need it for, kasi sabi ko, kung ako tatanungin mo, anong barrel, anong pistol, sidearm, yung talaga sabihin ko, oh, magtitiwala ako, dadalhin ko yan sa gera. Yung Springfield, eh, XDM, Elite, OSP, yun, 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 dadalhin ko. Eh, since, ano lang, mahirap lang ako, wala akong pera, ito lang kaya kong, ano, bilhin. Pero pwede na to. No? And, huwag yung mamaliitin ng turkey na ako sa dami ng ginagawa nilang, ano, hardware, no? Hardware sikat na Sikat na sikat ng Turkey. It just so happen, kaya mura sila, bagsak ang economy nila, yung exchange rate nila, bagsak. So, sabi ko, okay, sa, tayo yan ni Zero Zero eh. Kung kaya mong bumili ng Turkish gun ngayon, bumili ka na. Kasi hindi mo alam kung sa future, pag gumanda yung economy nila, eh, magmamahal na rin. Tignan nyo yung kanik. Bagong labas yung kanik eh. Murang-mura. Ano yata? Well, hindi ako pwede mag-mention ng price. Basta mura-mura. Tapos, may rebate pa. Yung kanik, yung unang unang kong kanik, TP9SA, may rebate pa. Ngayon, ang mahal na ng kanik. Kahit pa paano, nagmahal na. No? Lalo na yung mga bagong labas nila. Kaya sabi ko, okay. Tisas. Tisas tayo. Murang-mura yung Tisas. Pati yung 1911 ng Tisas. Ang ganda. Mura din. It's just so happen eh. Kulang yung budget natin. Para mabili lahat eh. Maganda yung isang comment sa akin. Tatanda yung barrel. Si John Wick ka ba? <laughs> Just for the, ano no, para makapag-comment lang na, eh, nang nakakainis eh. Tandaan nyo guys, no? Hindi, hindi, yung batas, yung gun laws sa Pilipinas, hindi yan para sa buong mundo, no? Oh? Naloko lang kayo na, ah, kaya, ano, yung nilagay yung mga batas na yan sa Pilipinas para controlling kayo, not to make you safe no just because isa ano madami kang barel kunyari dahil may ko marami akong baril ma criminal na ako hindi di ba it just so happen sa Pilipinas kino-control lang talaga yung ano nyo may gun control kayo eh kino-control kayo yung mga nakaupo pero yung mga nakaupo nako san na makmakang na yan di ba san na makmakang nila yung mga gun collection pero syempre in fairness, iba naman wala namang ginagawa masa like siyempre shout out senator padilla di ba dami naman barrel pero ordinary yung tao they made it uh, they make you jump so much hoops yung madami kay requirements gagastos kay kung ano ano pero ito kasi mura-mura lang so sabi ko nga eh, why not ay yeah, mura-mura di ka pa bibili so kailan okay ka pa bibili sasabihin so, oh, para saan naman yan Siyempre, dagdag collection heirloom. Ano ibig sabihin? Pwede mo ipamana. Hindi naman niya napapanis eh. Oh. Kahit hindi ko ipotok to, hindi naman masisira to. Eh. Basta tama yung storage. What else? And syempre, pag uh, occasional range time, no? home defense, self-defense situation, eh, pero self-defense, napaka-rare kasi meron ako ibang kinikiri yung mas maliit. Ito kasi 4.5 inch barrel. Kita nyo naman. Difference. Mas basic to. Pero okay lang din sa akin to. No? Final thoughts na to. No? Kahit simple nito, mas mura siya. Okay lang din kasi naka design siya for service. Service model. Parang ganon. Parang inano nga nila to sa PNP para maging carry pistol ng mga polis eh. No? So, ibig sabihin, na testing pinagdaanan niyan So, wala nang problema. Pero, kung may extra kang pera, ay, eh, tama naman yun. Palagi kang may titignan at hihimasin. No? Parang ang pogi-pogi. Parang kang may extreme field. XDM. OSP Elite. So, yan. Uh, hopefully, sa mga katulad kong gun enthusiasts na gustong-gusto na kita ng barel. Ito. Tisas PX9 Tactical Gen 3. Yan. Hopefully, nagustuhan niyo yung video na to kahit medyo mahaba at least nakakita kayo ng ano Filipino YouTuber na nagpe-present ng ganitong barel konti lang kasi sa YouTube so kung nag-enjoy kayo sa video na to thumbs up naman dyan share, like and subscribe for more videos kailangan natin ng support para makagawa pa ako ng mas madaming videos kasi lahat ng barel na nakikita nyo uh, binibili ko to with my own money pera ko to okay hindi ko lang pera uh, pero to siguro ganda pati yung barrel profile ah, hindi ko nakita yung barrel profile nito, out of the box nakapolish na yata yung feed ramp anyway taposin ko na tong video na to ayan o oh. PX9 Gentry Thanks for watching guys.